4.7 IFM. Report! Epektibo ang ibinababang mga kaalaman at pagsasanay ukol sa fire safety sa mga komunidad sa Bayan ng Lingayen, ayon mismo sa Bureau of Fire Protection o BFP Lingayen. Sa panayam ng IFM Nizigupan kay Municipal Fire Marshal Fire Senior Inspector Andal Combate, maayos ang pakikipag-ugnayan ng mga residente sa tuwing may naitatalang insidente ng sunog. Dito naman sa Lingayen, ma'am, so far, ma'am, yung Lingayen is very cooperative. The residents, sir? Yes, ma'am. The community, ma'am. Very cooperative. As regard po sa formulation and composition po natin sa fire brigade, meron po silang nagpo-provide, ma'am. Yun yung kagandahan naman dito sa Lingayen, ma'am. Very cooperative po yung mga tao dito sa Lingayen. Kasi yung community, ma'am, alam nila ang gagawin. Alam nila, tumutulong sila, ma'am. Unlike po sa ibang na nakikipag-agawan ng host, ito, ganyan. Pero dito sa Lingayen, walang ganun, ma'am. Tumutulong po talaga sila. Yun yung nakakatuwa dito. Nung simula nung na-asset ako dito. Sa tala ng ahensya, nasa 9 na fire incidents ang naitala noong 2023 habang mayroong 10 noong 2024 na pawang mga residential fires. Sa pagbasok ng taon hanggang sa kasalukuyan, may isa pa lamang na naitala ng ahensya na agad namang naapula dahil sa tulong ng mga residente sa lugar. Na-appreciate po natin yung effort ng mga tao. Kasi yung area po natin, ma'am, nung pinasok namin yung area, sakto lang po yung truck. Mahirapan akong mag-atras. So, buti mang katabi ng ilog. Then, nag-initiate yung mga tropa na naghingi kami ng tulong na baka pwede mag-bucket relay. Lagay sa truck. So, nakita natin naman yung tulong ng community. Yun yung kagandahan talaga dito ng Lingayen. Yung mga tao dito, aware sa ginagawa. Samantala, nakalatag na rin ang iba't ibang aktibidad na isasagawa ng BFP Lingayen alinsunod sa pagdiriwang ng Fire Prevention Month ngayong buwan ng Marso. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Araca, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.